Morning mga mahal! Welcome to Vlogmas Day 11. Office na naman ako. Lagi na tayo guys. Pero yung elevators mag-stairs ako. Kakapagod. 2,000 years later. Lunchtime! Lunch, wala diet karon guys. Busy. Korean chicken, dalawang rice. Wala ng diet ngayon kasi nahihilo ako. Kain! Kain! Tapos na kami nag-lunch guys. Ayan, so mga naghahanap ng cellphone na keypad. Kasi uso ngayon is touchscreen na bibili kami ng cellphone na may keypad kasi nga pang regalo. Samahan nyo kami kung saan ba makakabili ng murang cellphone na keypad. So tara, bibili kami ng ice cream, vanilla. Ganahan mo mag-booking for Christmas mo. Pilang isa kayo nga ni? 170 ang chocolate, 160 ang vanilla, Iburato. 180 ang strawberry. Yan sabi ni pick up lang natin. Oo. Booking mo daan ma'am. Bayad daan. Sabay na lang. 170 yung liter. Meron para silang order. Ayan, so nasa Unicity kami. Dito kami bibili ng phone. Saan banda? Doon sa may labas ng counter. Tara. Baso, may mga baso. Christmas decors. Decors guys. Stars. Yan. $499. So maghahanap kami ng keypad phone below 400 pesos. Yun na yung budget natin. Makakahanap kaya kami. Kung naghahanap kami ng murang phone na keypad, pwede kayo dito guys. 400 pesos lang siya. Ayan, hindi lang kayo dyan. Price range is, ayan, 400. All 400. Lang siya sa escalator Unicity. Yan yung mga phone. Imitation daw yan siya guys. So, not a bad deal for 400. Okay naman. 99 lang oh. 1 year warranty pa siya. Pero, kasi maglagot siya ay pagkasagin ang pagkasagin. 1 year warranty siya guys. 399 lang siya. O diba? Cheap lang. Tara na lang po. Yung store nila is located muna siya ang ano counter. Ang store nila. Barato lang ilang mga phone. 1,099, 399, 799. Gusto ko to kasi malaki. May flashlight din.
be. Ano sa naman ni? Mura na pinakabarato niya sa wish list. Mahal lang ang dress mo. Ito na yung pinaka-phone niya. Diba? Tapos meron din siya accessories, charger, tsaka earphone. Nag-imitation mo pangalan. Suko kayo siya, oh. Suko kayo ka pa. Ayaw, ingon ka, dili ko makita. Pero tingol mo kusog kayo, te. Mapil jud ka. Hey! I love my manita. Yes, I do. Thank you, te. Parang pang regalo siguro. Laban lang sa mga baso rin ng side mo. Tag ko siya na baso siya. 35 lang siya ba? Ikaw. Teng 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 teng. Hugging and kissing to our stuffed toys are strictly not allowed. Kamu po yung mahalok ag mugako sa ani oy. Gahay gulo, nihag jud siya. Hi guys, so using ko lang. Practice muna ng sayaw bago kami umuwi. Hindi pa kami tapos. Ay, nakatanggap ako ng gift from Prep. Ayan. Thank you Prep, thank you Justin, thank you Carla for the munchkins na munchkins. Since after I'm gonna practice, diretso ako sa gym mall as usual. And hindi pa kami tapos. Hello mga mahal, on the way na ako sa gym mall. Nagpalit ako ng damit kasi grabe pa ako kanina. So, balik ako mamaya pag nasa gym mall na ako. Hello Jollibee. Jollibee. And Macdo. Hi guys, nasa gym mall na ako. And as usual, aircon. Papalamig muna ako. Sandali. Ha? Hello. Ha? Hindi ka? Hindi? Taong ka? Lala, tulog ko siyo na. Nakatok na din ako guys. Ako. Bird? Asa? Papa! Bird? Nakaman ni. Ha? Nakaman. Naiwang mani! Palit! Palit tata! Asa? Bird! Bird. Wala ng edge. Sinira mo. Bakit kayo sinira? Kain mo na kami. Ready na girl? Ready. Sa banda. Another mukbang na naman. 6 pieces meal A. Ayun o, family super meal. 4.99. 6 pieces chicken joy. Good luck. Bibi ka? Bibi ka? Na.
Hello mga mahal, nasa bahay na kami. So ayan ko na yung vlog. That is for vlog day 11. See you tomorrow for vlog day 12. And always remember, always love your family. Bye! Yan! Hi guys! Bye-bye na. Papa, yes, me. Yun na. Bye-bye na. Bye.